Video mo din. Nagtawag picture rin na. Video mo din. Sa mukha. Video na lang din. Okay. Mauna si Boy Baha Maravillas or Lorito Maravillas din sa Bombo Radio, Cebu. Ang inyong gwapong technician o recording technician o recording engineer sa Bombo Radio, Cebu. Mausan din si Tatay Rodrigo Subing-Subing, ang writer sa May Kagawasan pa ba? Okay, mauna siya. Mausan din siya si Ate Maricar, nagda sa papel ni Andrea Tiguang. Ang mahal. Kaya sa ang pinakagwapa na to nga admin sa Bombo Radio, Cebu Talent. Hello. Si Ate Cathy. I'm inviting you all to this Bombo Radio Cebu. And please watch our videos on Bombo Radio Cebu. Bombo Radio Cebu Talents page. Please like our page. Also, YouTube wa. Yes, and also our YouTube. Okay. Masa din siya nga po sa atong writer. Ato yapi lang apo kay sayang kay higayon kayo. Na ni request nga ipaila yung karakter sa may kagawasan pa ba si Istong ang yang da. Masa tayo nga ni mo daw? Rugmati rin si Subing-Subing. Okay, kayo. Wala ka. Mauna siya sa Bustalik sa kung ano, may kagawasan pa ba? Okay, okay. Kumusta kamu nga mga isu, kumusta kamu? Nga naman kamu nga kumusta kamu diha sa Quezon daw? Ano pag napambaba? Kumusta mamuntingan? May kanya mo sa paglawas, ha? Mausan din siya si ako amigo si Edwin Martinez, ang wapong leading man sa Bombo Radio Cebu. Leading man? Kontrabido eh. Kontrabido. Sa papel sa kuan. Mga lits! Mausan din siya nagda sa PD sa may kagawasan pa ba? Apa dia kagawasan? Ay maestro. Kuya Sil. Kumusta man mo diha? Okay ba? Okay. Sige ba? Mao din nga to ang kanang spinner sa Bombo Radio Cebu. Katong sa spinner po sa una og recording technician sa DYRB. Kuya Jerry. Hi. Rivera. Kuya Jerry Rivera. Kompleto na ta, kompleto na.